chicharon kalakwachera. Titikman natin ngayon yung binibenta ng partner natin na lechon na buy one take one tapos ang mura-mura lang kung masarap. Dito sa Mindanao. So, kukuha tayo. Andito na yung lechon. Tikman natin. Kinudlitan ko na. Sarap. Ang linamnam, guys. Tapos naubos natin yung balat, no? Wala nang laman. Ay, wala nang balat. Last one. Sorry na lang sila. Kukudlitan lang natin bago mabenta. Hindi, joke lang. Nabenta na po ito. Last one. Yan na po yung tsura. Ayan. Ang sarap, ang linamnam po. Sarap. Grabe, ang mura po ng lechon dito. Ang linamnam pa, ang sarap. Okay. Pwede bang isa na lang? Ano lang? Last na talaga. Ang sarap. Ayan yung itsura ng lechon, guys. Uric acid. Sarap. So, ito na nga guys yung lechon. Ayan o. Sarap diba yung balat? Ang linamnam kahit yung balat. Ay, kahit yung balat, kahit yung loob. Ba't hindi nakuha yung picture? Sarap. Ang sarap, promise.